So, ayun, wag ka na matakot. Kumusta mga chong? This is Action Impact PH. Ang mensahe ni Casimero at ang sagot ni Donaire. Pag-usapan natin yan mga chong. Ngunit bago yan, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga aksyong balita sa mundo ng sports. Sa post-fight interview ng Casimero Rigondeaux fight, natanong si Cuadro Alas kung ano ang balak niya ngayong nagtagumpay na nga siya kay Rigondeaux. Sinabi ni Casimero na si Donaire at Inoue ang target ng team. Sinabi ni Casimero na sana ay huwag na isipin ni Donaire kung pareho silang Pilipino dahil ang paglalabanan naman daw nila ang belt at trabaho lang daw, walang personalan. Ito, laban to para sa belt at walang personalan, so trabaho lang, so ayun, wag ka na matakot. Habol pa ni Cuadro Alas, huwag ka nang matakot, Nonito Donaire. Sa isang interview naman kay Casimero, matapang na sinabi ni Casimero na nakakahiya daw si Donaire dahil mahina naman daw si Rigondeaux. Si Rigondeaux nga mga chong ang isa sa mga tumalo kay Nonito Donaire. Pababagsakin daw sana ni Casimero si Rigo kung hindi lang nagtatatakbo. Kung gusto daw ni Donaire at Inoue ay magsabay na sila lumaban sa kanya para hindi na sila matakot. Ngayon, sa isang article na inilabas ni Sir Nito Henson, nagbigay ng pahayag ang mag-asawang Donaire. Ayon kay Rachel Donaire, hindi daw naging epektibo si Casimero at Rigondeaux dahil halos hindi daw nagkakatamaan. Takbo daw ng takbo si Rigondeaux habang si Casimero naman ang nagdidikta ng face. Ang kaso, hindi daw nakakatama. Dapat daw tabla ang naging laban. Para naman kay Nonito Donaire, napahilik daw siya dahil sa antok habang nanonood ng laban. Nakakaantok daw ang laban ni Casimero at Rigondeaux. Maging ang mga tao daw na nanonood ay puro boo ang sinisigaw. Samantalang sa takot naman na pahayag ni Casimero, sinabi ni Donaire na wala siyang kinakatakutan. Lumaban na daw siya sa 21 champions, kaya wala daw siyang kinakatakutan. Ayon nga din sa team Casimero, target nilang muling ilaban si Cuadro Alas sa buwan ng November o December ngayong taon. Sa pahayag ni Silver Voice TV, Mark Lontayawa, sinabi niyang si Donaire daw ang target ng team dahil nga may kontrata pang pinirmahan si Donaire, kung kaya ayun ang hahabulin ng MP Promotions. Paniguradong isang malupit na laban ang ipapakita ng dalawa kung sakaling matuloy ang laban nila. At sigurado nga din mga chong na magbibigay ng sagot si Johnriel Casimero sa simpleng tirada ni Donaire. Hanggang dito na lang muna mga chong. Huwag kalimutang mag-like at share at mag-iwan lamang ng comment at pag-uusapan natin yan. Maraming salamat.